Hello, good afternoon. Hola! Or ano ba? 5:45. 5:45. So parang dito tanghaling tapat. Ang init. Nadala kaming cart. Ang maingay. Kasi mag-resupply kami ngayon. Marami na kaming kulang. Essentials, food. So punta uli kami ng Carrefour in Mercadona. So sama kayo sa trip namin. Yeah. Gusto mo magkape muna tayo? Mas mahal pala to, 6. Magkano yan? 6 euro. Meron pa yung dalawa? Yeah, the promo pack. But it's green. Green ba yun? Blue yata yun Okay sa rin atin. yan. It's okay, okay. Basta may sabon. 4.99. Adidas. Active Start. Magkano yan? 3.25 isa. Oo, 1 kilograms. So dito, pag less than 10 items, pwede magbayad manually. Inabot ng 23.18 yung aming napamili. Konti lang yun. Ayan, punta kami ng Mercadona. Kasi Magkakape ba tayo? Hindi na. gusto mo ba? Tinan mo ako maraming tao. Ay, parang madaming tao. Yan, madaming tao. Yeah. Punta kami ng Mercadona kasi mas nandun yung mas kailangan namin. Mga food supplies. Yeah. Mas marami kaming nabibili kasi doon. Nandun yung mas maraming option. Doon, nandito kasi yung peanuts, kakahuletes. Tsaka yung shower gel. Tsaka yung noodles. Hindi na muna kami bumili ng pang shade ko kasi mahal eh. 16 euro. Yung blades lang yun. Uy, yung 16 euro, ano yun? Yung isang item, di ba? Tapos isang braid lang yung free. Pero yung yung blade talaga, magkano? 15. 40 ba? 15 yung apat na piraso. Apat na bibili mo, apat. Okay, labas na kami ng store. Wala. Okay. De Lunes a Sabado, alas 9. Lunes, Monday to Saturday. Yeah. Ngayon, pero nakaano yung kanila, nakasusi. Nakasusi. Hindi na ako may bariya. Ilan ba? Magkano? 50 cents. Sabihin ka ang tao. Ano ba? Malaki yan. Ay, Kami mali. hindi, ito yung maliit. Okay. €0.80. Nasa
Nasarapan ka ba doon? Okay lang. 4 pieces ng eggs, 4.75. 4.75. Yeah. This is my favorite. Palmera. Palmaritas. Palmaritas. Ilan ba ganyan Oo natin nga, doon? palmaritas nga yung tawag. Mayroon ka pa ata isa doon? Oo, meron pa akong isa. So, I'll buy 2. And then, the other favorite, the other favorite of mine is this. Leche Entera. 1.94 euros. Gusto mo i-try natin? This Sure. is 1.51. And this one, ito 1.28. Traditional. But this one may mga grains kasi siya. You want? You want to try? Yeah. This one, oh. Kakabot siya. Meron dyan yung ano. What? Lisa? Oh. Lisa. Where are you, Lisa? Ayun o. Where? Ito? 1.10. Hindi ko abot. Nasa taas. One only? Or dalawa? Bili ka dalawa. At ito mas mas maanghang daw. Minsan hindi na ako naniniwala sa maanghang nila dito kasi hindi naman talaga maanghang. Wala siya sa level ng anghang ko. Wala. Ano? $1.25. Nice. Pero ng ito is yun eh. Oo nga, wala na tayong patatas eh. Pero wala ba yung half kilo lang? Ito. 3 kilos lang pala. And patatas. Patataro. Magkano nga Kamote ulit yan, yun? hindi yan patatas. Ayun. This one. This is 2.4. My favorite cheese. This one. Pwede mo naman siyang gawin. Ay, baka magalit si ate. Ayan, video mo. It's still No. There is 64.91 tumataging-ting. Tatago ko lang tong ano. Para lagi. See, nandito pa yung ano namin. Safe pa naman. Lahat ng mabigat, ilipat dito. Ay, may plastic pa ako dyan sa
sa likod niya, sa loob. Tatlong bag pala ito na lang. Ano? Ano pang mga chika, mga Anything na mabigat pa? this one. Dito, kasha pa ata dito. Nandito nga lang red. Palitan. Wait. So yun yung average namin every time nag-grocery kami. Yeah. So kung nag-grocery tayo ng twice a month, so more or less mga 200 euro a month Mm. for the groceries. Mm-hmm. May hawak akong camera din, hawak ko rin yung isang plastic. So kaya mababa yung camera niya. Ah. Ayan. Saan ka na din? So bali tatlo yung plastic na. Yeah. This one. And that's it for our resupply day. So if you like more contents like this, Please like, share, and subscribe. see you again on our next adventure. Hasta luego!